guys! Welcome sa aking vlog. So yan, magkukulay ako ngayon ng buhok. Oo, kasi bawal sa mariners yung may kulay! Hay nako! Ba't di niyo sinabi agad? Ayan kasi guys, so kailangan ko na siyang kulayan ng black. So bumili na ako ng pangkulay. Ayan o. Dalawa yan kasi maano yung buhok ko. Kaya kailangan madami. Tapos yan, nandito ako kila Tita Vivian dahil si Tita Vivian yung magkukulay sa akin. So, wala naman kaming pasok ngayon. Kaya kasi bukas guys, may NSTP kami. Tapos sabi, required lahat daw dapat black hair na. Tapos yan guys, kulayan natin ang aking buhok. Bakit kasi? Okay na sana. So yan guys, dito tayo mag-mekos-mekos sa likod nila Tita Vivian. Mekos-mekos na natin ito. Number ano nga pala siya, 3.0, dark brown. Pero black na din naman kasi ito. Kasi meron dun yung talagang black. Yung talagang black. Hindi naman, yung natural hair ko kasi hindi naman talaga siya yung black na talagang black. Basta guys, may pagka-brown kasi kaya ito na lang yung binili ko. Nung nung nagpakulay ako nitong buhok, itong kulay ng buhok na to, nagpakulay ako sa yung nagre-reband talaga guys, ganun. Tapos, syempre nagbayad pa ako doon. Sayang lang. Kasi, ayun, kailangan na nating papalitan. Tita Vivian na lang tayo magpakulay. Hala. Paano ko? Hindi, mabuksan. Ang gamitin. Ay! Hala! Tita Vivian! Yun, nabuksan, oh. Kutsilyo ko yun. Tapos ito yung hinahalo sa kanya. Ano? Oh, yan na guys. So, nabuksan na. Mamutol. Tita Viv. Ang bango. Hala, Tita Vivian. Di ko kurab na naman ako. Baka iba nakaluwasan. Diba? Sa may dating kulay. Ay, oh. Ang samig na. Kakapagod magluto. Kaminta ang bango. Tapos ito yung hinahalo sa kanya. Ano to? Pero lang bakal mo. 120. 120 to. Na Sarap. 110. 110 yung kulay. Tapos ito. Di bale, 240. 220. Diyos ko naman. Nabobo na. 220. Cellphone ko. Bakit? Grabe na. Barbada na. Pwede ko sa may barabar. Ano? Sarami na. Paano siya lugro? Yan, punong-puno siya. Oh my God, di na tumami. Mekos-mekos. Ba't kaya usod kong dakula na? Smart. Pakula na nanay ka man nagtarong. Naghahanap ka na yung ginawa. Ayan. Ako ba ang makakaalam mo kung gano'ng karami? Hindi ka naman nagsabi. Ano Tita Vivian? Kulay man ako. Black? Ako. So, ito duman. Igwa ka? Sakto ito sa ko. Kung ito black? Pang Apin. Ako pa talaga?
Mekos-mekos na. Kulayan ka na, bado mo. Hindi, manilima. Ewan ko lang yan. Ay, hindi. Hindi pa siya, di siya nakahalo. Kahit kulang ang... Hindi eh. Uto ba, may sarap pa. Kumbaga, ini kaya. Ginagawa. Saan? Ala, kulaon man! Ay, tita, baby yan! Sukray, dapat iniba ko toothbrush. So yun guys, yung lumang toothbrush, ganinong toothbrush to, tita, baby yan. Ito. Lumang toothbrush yung ginamit namin. Ano pa yung ginamit sa akin noon? Yung ginamit sa akin, ano? Yung ginamit sa akin, suklay ata yun. Tapos, ano pa? Ah, okay. Wala naman kasi kaming ganun. At ito, bib, nalo na. Garoto ito, bib, brown, ini. Ayan na, guys. Ay, so dati naman ini. Mula na ito, tita, sa ano, dito sa ilalim. Ay, I'm not going to ipit. Yeah, I have ipit here. Tita Beb, sa ano ka mapoon? Sa bide. Nagkulay black na daw, yung nalagyan ng ano, gamot. Really? Char. Hindi ko mailing. Hindi ko mailing. Hindi ko siya mailing. Ayun, ano? Hindi nga namin, nag-aranaw na. Kanina sa mag-inig mo, mabubuha ka. Nasawag ninyo. Baka may ito. May ito. Kaptan mo. Ain! Araw. Natatanggal man lang. Oo. Ano ba naman ito? Turin! Char! Sunrocks! Lalo kung minamot ko. Aday, mali ka na lagyan ng sabot. Ito, naman na lagyan ka pa. Ano na? Sabon. Ayun, kinikilig ako. Nice to meet you. Ayun, makulit na dito. So yun guys, and we're done. Ayun. So yan guys, wait muna tayo ng mga 30 minutes. Saka natin banlawan. Ayun. Inantok na ako. Maano po malaya ta pagliko at dyan.
Ala. Hugasan na natin. Hindi natanggal yung ano. Wow! So, yan na guys. Yan na yung ating buhok. Ay, buhok ko lang pala. Black na siya. Talaga, black na. Ito, maligo na tayo. Tara. Sa bahay. So, here na guys. Ayan. Yan na yung naligo na nga pala. Kakatapos ko lang maligo. Yan, black na black talaga siya. As in, pag tumubo yung original na kulay ng buhok ko, yung dito, yung parang may ano na, may kulay. Yan, black na black talaga. So, yan na siya. Guys! Bago na naman. Black na. So, yan. Samahan nyo ako sa sentro. Bibili tayo ng Garrison belt. Kasi kailangan bukas. Hindi pwedeng hindi. Kasi i-check nila. Kaya nga ako nagpa-black hair na kasi bukas required na. Pati yung belt. So, yan. Hanap tayo, guys. Let's go. Hindi na nga pala talaga, guys. Natanggal. Ayun na. Parang ano na yung kamay ko. Ay, dapat kasi malinis bukas. Paano ko ito tatanggalin? Hindi na talaga siya natanggal. Kinuskus ko siya sa pader. Nilagyan ko pa siya ng sunrocks. Pero hindi talaga. Ay, nako. Papagalitan ako nito bukas. Kasi i-check na yung kuko. Yung lahat-lahat. So, yun guys. Nandito na ako sa tindahan. So, bibili ako ng... Mabakal ako ano. So, ano ba? Garrison belt. Wala man ka mo. Garrison belt. Ah, meron. Black. Black? Oo, tsaka white yung ano. Arukin yun. Ano ang kulay ka nun? Puti. Ora? O, ni o baga. Baka iniiba man ba? Iniiba man. Ito? Ay, wala man. Meron ba? So, yan guys, bumili na din ako ng colorless. Ay, Kuya Chan. Kuya Chan, libre na ako. Ay, Ate Wen! Hi, shower ho! Kuya Chan, libre na akong ice cream. Libre na akong ice cream. Di ba ako libre hon? Di dae. Dae na. Magkano man ini? Tas, guys, kailangan ko ng ganito. Kasi nga, ang init doon. Wala na ba? Ah, meron. Meron daw. Meron dito guys. Oh my God. Ah, yes. No. Pwede yan. O, ito. Magkano to? Ayan guys, oh. Garrison belt. Dalawa po. Dalawa nito.
Yung isa ko kasing kaklase, si Raisa, sabi niya, isabay ko daw siya, bayaran niya ako bukas. Tuwing. Ano yan? Belt. Para sa... NSTP. Kuya Ka Chan! mag-isa. Libran mo akong ice cream. Nakalibran mo. Nagsahod ka na? Dapat magamit ang pagkain. Nagsahod ka na? Ano mo po, miss? Kulog na nga na yung ipon ko. Eh, say mo man lang, sa bako man. Dami-dami na. Damay-damay ka dyan. Ano pa ayun? Ah, ito pala. Kuya Chan, magkano ini na tagaro ano na ini? Tiga para gamit mo agad ini Kuya Chan, oh. Ayo. Nagamit ako, yaling mo yan. 35. Cutie, oh. Ang ganda ng design. Menk. Yung vloggers, matalikid na. Grabe naman daw. Yung vlogger, madamay kita sa vlog. Ay, uni Kuya Chan. Umaga yun. Ay, baka. Uni-una, saro lang siya. Tapos garo. Ano na, oh. Oo man ako nagtitinda ngayon sa Karami. Napunta si ate lang, si Kim. Magkano ni gamit na, oh. Isus, may lubag. Char. Gamit na. Kasi, garo, tiga gamit mo yun, ate, lo. Yan, yan. Tiga gamit mo yun, eh. Yung vlog mo. Ate, lo, di ako tiglibre ni Kuya Chan ki. Ano? Vlogger, di vlogger. Tapos mapalibre. Dapat nga yung vlogger. Hoy! Wala pa akong sahod. Uy, vlogger Dapat ang ikaw nga nagtatao. niyo. Vlogger ang nagtatao, di ba? Guys, mamburaot Diba? muna tayo ng ano, fun. Ang init, grabe. Ay, blur mong pando ko dyan. Mais ka. Hindi man ako totoo mag-blur, sorry Para ka. madali yung mag-edit. Hindi ako totoo mag-edit, sorry ka. Dahil na. Oh, say mo na ang electric fan mong an. Say mo na an. Hindi, may tinigis ako. Ipasa na oh. 35. Din ako discount. Kuya Chan. Sabi ni ano, Ate Chon na may discount na dako. Tapos sige ko ang like. Yung discount na senior citizen. Sige ko ang like sa videos niya. Sabi niya, okay, may ano ka. Yan po sa card mo. Yan po sa ID mo. Senior Kay Puhan pa ito. Di naman ito kay Senior Puhan. citizen card tapos senior citizen ID. Hindi na kailangan ng senior citizen ID. Sabi ni Ate Chona, may discount na da ako. Sabi ni Ate Chona, pero buo man sabi ko. Tamili kang bangker. Munyal. Senior. Talaga. Agad din mo kay dati. Discount. What are my girlfriend and this guy doing? I love you and your money. I will buy you everything you want. Sweetie, who is this guy? Don't worry, he's just a friend. He was So yun guys, bibili ako ng... Oh, dyan o. Sa dati mong inistaran? Oh, dyan sa may ano. Dyan o. Ay, ulig din. Oo. Bumili ako ng ano. Pantalon gagamit dito sa aga kaya black baga. Pang ano kasi guys, pang NSTP. 80. 80 pesos. Dalawa yung binili ko. So black kaya kaipan ko yan. Kailangan ko yung black tomorrow. So yan guys, ganyan na ang itsura. Char. Okay din naman. Huwag nang maarte. So okay na din naman siya. Pero iba talaga. Lalo pang buhok ko, iba na. So yan guys, okay na to. Para bukas. Then guys, thank you for watching. Bye-bye!